nila ibinubuhay kung ano ang tinutunan dito, nag-embrace dito sa tinatawag na prosperity gospel. No offense, instead of finding God in going to church. Magandang hapon po sa ating lahat. Ito po si Brother Fernan ng God's Church Calvary Chapel, Baguio City. At kayo po sa kasalukuyan ng mga oras na to ay welcome po dito po sa Bible Cafe. Hatid po sa inyo ng Leader News Philippines. At gusto namin kayo imbitahin na magpag-participate. Send your questions sa mga napag-aralan natin ngayon. At ito po yung mga contact numbers natin. Pag kayo po ay Globe user, ito po 0927-494-2175. 0927-494-2175. At kung smart user naman po kayo, 0949-736-5000. 0949-736-5000. Ayan po, yung mga numbers po na pwede ninyong tawagan. At siyempre, kasama ko po ang aping senior pastor, si Ramses Gamboa. At siya rin po ay babati po sa inyo. Pastor? Yes, good afternoon, good day. Kung saan man po kayo naka-tune in watching ang ating programang The Bible Cafe. At welcome po kayo. Actually, this is the very first day na tayo ay will go on live. At now we can or you can interact. Yes. This is your opportunity. Kung kayo po ay interested to know more about the Bible, yes, or something that you wanna express your comment or mga questions sa mga ipipresent naming scriptures, welcome po. We wanna treat this as a parang nandito tayo sa isang room, yet magkakahiwalay tayo, yung distance, and yet alam natin with the technology we have, pwede po tayong sama-sama dito to make this program ma-maximize natin, ma-optimize natin yung technology. Dahil alam natin ang technology now these days ay nagagamit sa maraming evil acts. Pero this time, let's use it for the godly and righteous purpose naman. Yes. So, welcome po. Again, ito po ang The Bible Cafe. What we do here ay we wanna engage ang mga viewers sa paksa. Of course, ang topic po natin ay patungkol sa salita ng ating Panginoon. yes. And yet, we wanna start na scripture. We wanna do a portion ng Proverbs. Ang Proverbs po, as we know, ay isinulit yan. Pinen ni King Solomon. Yung pinaka wise na tao na naipanganak dito sa mundong ito. Kaya ito'y napakagandang scriptures na parang ano natin siya, springboard to open any discussion or any subject na gusto po ninyong pag-usapan natin dito sa programang ito. Yes. Na-mention na po ang mga numbers natin. You can always text us. Kung kayo po ay naka-online, you can always send us your comment, your questions. Either patungkol pa
nakapatungkol sa scripture or sa mga nababanggit namin, or kung ito ay altogether question ninyo regarding sa Bible or regarding sa inyong pananampalataya, sa inyong church, welcome po. We can always discuss yun. Ang something that we wanna discourage naman ay this program is not about sa mga debate, sa mga argument, mga bagay na we cannot convince you or you cannot convince us. Let's settle that na ito po ay programa sa mga taong nagnanais na mapalapit pa sila sa Diyos. Yes. At they want some people, friends, na they can discuss about it. Yun po ang Bible Cafe. Kaya again, welcome po sa ating programa. Dito, as I've mentioned, dito po sa Book of Proverbs, kung meron kayong Bible, you can always open sa Proverbs chapter 1. Alam po ninyo, ang Proverbs ay meron po siyang 31 chapters. Yes. At some people, they make ang kanilang Bible reading, they make sure they read one chapter per day. Kasi ang alam naman natin, it's maximum 31 days ang pinakamahabang calendar month. Kaya Proverbs, not only that it fits ang sa Bible reading, it also brings to us many nuggets, Yes. truths na ito'y hatid ng mga naunang godly people like si King Solomon. Sige po, if you may, let me read ang Proverbs chapter 1, verse 1 to verse 7. Ito po yung pinakaunang segment ng Proverbs. By the way, Brother Fernand, we may also welcome muna ang ating mga viewers, especially Yes, those who joined us yesterday and today. Maybe start kay Sister Malu. Yan. Diyan sa saan na sila? Diyan sa Sacramento, California. Sacramento, California. To my beloved wife, alam ko na gabi dyan, pero ay naka-tune in ka at spread the news. Yes. At bihira yung mga ganitong pagkakataon na maski malayo ka sa amin ay parang napakalapit dahil Yes. sa mga programang ganito ay Tama. maganda at nalilid tayo. At hindi lang kay Sister Malu, ay nandyan din si Sister Jen, Pastor. Yes, sa Las Vegas. Yes, sa Las Vegas naman. At sa lahat ho ng mga kapatiran po dyan sa Calvary Chapel, at alam ko na sumuporta po kayo sa programa pong ito, ay let's continue dahil ito ng pagkakataon na ang bawat isa, maski hindi natin ka-church member, ay magkaroon din sila ng kaalaman. Nagmumula po sa ating munting church, pero alam naman natin na ang strength dyan ay yung studying the Bible inductively. Iyon. Sino pa yung naka-online kahapon, mga Calvary Chapel family natin dito sa Baguio City. Actually, si Pastor Ray sa Paniki. Yes. Naka-online siya last night. Sister Vilma Kayaban, yan, sa Japan naman. Wow. Brother Fernand. so imagine. Actually, naka-online din si Sis Vilma at the moment. And later on, magpa-pop up naman yung mga currently viewing this program. Yes, Welcome po kayo sa ating episode na ito. Yes. Now, as I said, ito po, ang Proverbs chapter 1. Please join us sa reading. Sabi niya, beginning verse 1, no? The Proverbs of Solomon, the son of David, king of Israel, to know wisdom and instruction, to perceive the words of understanding, to receive the instruction of wisdom, justice, judgment, and equity, to give prudence to the simple, to the young man,
knowledge and discretion. A wise man will hear and increase learning, Yes. and a man of understanding will attain wise counsel. To understand a proverb and an enigma, the words of the wise and their riddles. The fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and instruction. Alam po ninyo, napakaganda nitong introduction ng Proverbs na ito ang objective, ito Yes. yung goals ni King Solomon through our Adonai Yeshua, Yahweh, na ang ating Panginoong Diyos, meron siyang gustong ibigay na guidance sa mga tao, sa ating pong lahat. Yes. Ginamit niya ngayon itong pinaka mautak or wise na tao na kanyang nilalang, which he actually blessed him. Hindi po siya naipanganak na mautak, kundi later on meron siyang particular na mission task, and that is to reign and to take care yung mga tao ng Diyos. And he was in his bata pa siya, at sabi niya he needed help to do that. Kaya ngayon ang Panginoon ay binuhos niya itong wisdom kay King Solomon. And then later on, King Solomon, sa kanyang experience sa kanyang buhay, observation niya, yung katalinuhan na galing sa Diyos, susulat siya ngayon itong Proverbs. Kaya how can you lose when you consider ang Proverbs na may apply mo sa iyong buhay? Yes. Unang-una, Brother Fernand, ito yung napakalaking kakulangan, lalo na dito sa generation natin. Kaya this generation is falling apart. Ang mga tao po ngayon, they're falling apart. They wanna seek many different counsels, different knowledge and wisdom, and yet it's not the wisdom coming from God. Kaya ito ay napakagandang book na i-consider ng bawat nilalang, ng bawat tao. Kaya dito, if we will look at word for word, line by line, verse by verse, ay kukonsume niya yung 40 minutes at least. Pero kung narinig po ninyo ang ating reading kanina, focus po tayo sa verse 7 alone. Ano po? Verse 7. Ang sabi po ng verse 7, the fear of the Lord is the beginning of knowledge. The fear of the Lord is the beginning of knowledge. But the fools despise wisdom and understanding. Now, ano po itong sinasabi niyang the fear of the Lord is the beginning of knowledge? Well, simply, pag ang isang tao nag-sync sa kanya na he fears the Lord, what the Lord can possibly do sa kanya, sa buhay na ito, sa kaluluwa niya after this life, he will actually think of things to prepare himself to make sure his life will be approved before his Creator, before his God, even Yahweh. Kaya kung the fear of the Lord, excuse me po, pag ang tao na-anticipate na niya, takot siyang humarap sa ating Panginoong Diyos, na mali yung kanyang buhay na ibinuhay dito, magsisimula ngayon ang knowledge. Yes. Magsisimula po siyang mag-seek. Ano nga ba ang buhay na kailangan kong isabuhay sa buhay na ito? So when I stand before Yahweh, hindi po ako marireject, kundi ako ay magiging katanggap-tanggap sa Kanya. Dito ngayon, magsisik ka ng mga knowledge, magsisik ka ng mga things na itinuro o ibinigay na guidance ng ating Panginoong Diyos. How can one be right before Yahweh or before God? Kaya ang sabi niya, the fear of the Lord is the beginning of knowledge. But, meron siyang antithetic, but fools despise wisdom and instruction. Ito ngayon ang fool. So ay naging fool ang kumbaga yung antithetic niya, yung contrasting niya.
Kasi ang fool doesn't care about that day, that hour, that he will stand before Yahweh. Yes. He doesn't care. Kaya ngayon, ang kanyang magiging buhay ay despise wisdom and instruction. Ano nga yung Bible? Ano yung mga instruction? I wanna live my life. However, I wanna live my... di ba? Yung ganun ang fool eh. Yeah. Kaya ngayon, yung lahat ng mga... Imagine, ang ating Panginoong Yahweh, He gave us 66 books to somehow, at times, kahit isang verse lang, you can find guidance how you can be right with Yahweh. Pero ang tao, dahil ang kanyang ultimate na gustong gawin sa buhay, he just wanna do the things na pleasing sa kanya. Imagine, mababaliwala lahat ang 66 books. Ang mga ginamit na propeta ng ating Panginoon na para maisulat, mga apostle, mga lingkod niya, mababaliwala lahat yan dahil ang tao, gusto lang niyang gawin kung ano yung pleasing sa kanya. Kaya yun naman ang description ng verse 7. But fools, sabi niya, fools despise wisdom and instruction. Ayun ang pinaka word of the day natin, Brother Fernan. Oo, Pastor. Kaya pala sa time na ito, Pastor, sa makikita natin maraming mga na doon sa buhay nila ay hindi maganda yung kinatunguhan, parang yung result ng buhay nila ay hindi maayos. Yes. Siguro ito yung mga tao na ang instead na the fear of the Lord ay ang fear nila ay doon sa tao. Yes. Kaya sa kanila yung salita ng Panginoon ay parang second, parang hindi nila kino-consider dahil ang fear nila ay yung sa tao, hindi sa Diyos. Kaya nga, imbis na magkaroon sila ng wisdom, ay wala na. Wisdom of men ang nasa kanila dahil yun ang fini-fear nila eh. Kasi pag fear of the Lord, yan ang parang namumotivate tayo to obey yung sa kanyang commandments. And obeying the commandments will constitute knowledge, Pastor eh. Yes. Pero sa mga tao na hindi, let's say, sabihin na natin, hindi man lang nila inopen yung Bible just to read the Proverbs kasi ang Proverbs, ito yung mga later on, guidance ng yung mga growing up na mga tao o ito yung mga guidance kasi natin. At pag wala silang guidance, then dun sa life nila na hindi maayos. Kasi Pastor, wala silang fear of the Lord. So ito nakikita natin marami. So tayo na ngayon po ay nabigyan ng pagkakataon na may study po ang Proverbs ay ito po yung magiging guidance natin lalo na dun sa mga young men na growing up. They need guidance and to fear of the Lord. Iyon ang isa sa parang central na message ng Proverbs eh. Fearing of the Lord, Pastor. Tama. And actually, Brother Fernan, if ang tao, pag siya, hindi siya natakot na sa Diyos, hindi lang tao, he will not only fear man, but he will actually live in fear. Live in fear. Parang unang-una, mawawala kasi yung care ng ating Panginoon sa buhay niya, mawawala yung sabihin natin na feeling of assured ka sa kamay ng ating Amang Diyos. Anong papalit doon? Insecurity. Yes. Ang papalit dyan is fear of any possible na mangyayari sa... Tingnan po natin yung mga, sabihin natin yung mga na-involve sa droga. No po? Tingnan natin, ang droga kasi, ano yan eh, kumbaga, the maximum na pwede mong puntaan the other end. Kung gusto mong maging maayos sa Diyos, ayan na wala kang bisyo. Pero kung gusto mo naman magpakalayo sa Diyos, ayan na meron na all kinds of vices, droga. Tingnan po natin ang mga
mga involved sa droga, ang nangyayari sa kanila, they have no peace at all. At not only that, sila ay paranoid for just about everything and about all the time. Ganun yan eh. Kumbaga, iniwan mo yung napakagandang possible na buhay with God, pumunta ka sa other end. Ang mangyayari sa iyo ay you fear just about everything and everyone. Parang paranoid ka. Ang tao, maayos ang kanyang intention at pangungusap sa iyo, but you're full of malice. Yung iniisip mo kung baka lolokohin ako ng taong ito or something like that. Yun ang opposite niyan eh. Kaya ito, dahil ang ating Panginoon Diyos, siyempre unang-una ang kanyang gustong mangyari sa atin, that we will live a life pleasant dito sa buhay na ito, provided we follow His guidance. And not only that He actually did everything for us, that we know and we obey ang kanyang kautusan, ang kanyang salita, that He prepared His very own place para there we will live forevermore. Na kumbaga, how can you go wrong when you consider ang guidance ng ating Panginoong Yahweh sa ating sa buhay na ito. Kaya ganoon na lang kaganda ang kumbaga ang ma-consider natin ang guidance ng Panginoon through sa mga salita niya tulad nitong Proverbs. Pastor, doon po sa nakikita natin, kasi yung may mga tao na ako minsan ay very prideful sila. Yes. Meron naman yung humble. Yes. Ito ba masasabi natin, Pastor, na dahil may fear sila sa ating Panginoon, parang yung attitude nila ay more doon sa humility. At kung yung fear of men, kasi ang tinuturo ng men is parang maging prideful ka, opposite doon sa wisdom ng ating Panginoon. Yes. So nakikita natin na maraming prideful na tao na kung minsan ay they look down sa mga mas mababa, parang walang humility. Ito siguro yung mga walang fear of the Lord. Kasi pag may fear of the Lord ka, Pastor, ito ay dapat humble. Yes. Dapat. So, posible, Pastor, na dun sa verse 7 is sa kanila, hindi yung fear of the Lord, kundi fear of the men. Dahil yung men ay parang pwede sila kasing dependent sila dun sa men na, hindi sa ating Panginoon. Yes. Well, to fear man is very simple. All you have to do is do whatever they expect you to do. Kaya nga ngayon, ang mga tao, they became slaves of this system. Number one is simply, they fear man instead of fearing God. Pero ang contrast naman dyan, pag ang isang tao, tingnan, subaybayan natin, or we look back sa buhay ng ating Panginoong Yeshua, nung siya ay nandito, na nabubuhay sa kanyang earthly ministry. By the way, Yeshua po, we meant Jesus also, na nung nandito siya, ay hindi po ba, He did not fear man. He feared God. And nakita natin ang kanyang buhay, so free siya. He did not, there was not a time that makita natin that he even feared kung ano yung kakainin niya, kung ano yung saan siya matutulog, or ano yung susunod niyang isusuot. Wow, what a free yung buhay na yon, because he did not fear anyone and anything else but the Father alone, because he came here to have a life pleasing before the Father. And yung to fear man, wow, it's not even sa kanyang vocabulary, even to the point na even ang tao, papatayin siya, wala po doon ang kanyang fear. Ang fear niya, he wants to be right before the Father. Kaya yun, ang kanyang buhay ay wow, guided, obedience ang naging bunga sa kanyang buhay.
Brother Fernand, merong text si Brother Benedict. Ang sabi niya, sa youth ministry. Ayun. Proverbs is one of the books na magandang umpisahan, pag-aralan. Absolutely, Brother Benedict. By the way, welcome sa ating welcome dito sa ating Bible Cafe. Yes, It's good Brother that Benedict, yan. good to see you at ikaw ay naka-online, kumbaga sending us your comment dito. Parang hindi okay. Tingnan ko yung updated ng ating mga text. Absolutely. Kung sana ay mapag-aralan natin yan ng verse by verse, line by line. I'm sure maraming lalabas na life lessons. Especially kayo pong mga ang tawag youth ministry leaders. Kung kayo po ay naka-tune in ngayon, watching us, Yes. this is actually a book na excellent siya i-present sa mga youth. Yes, Benedict, yung Proverbs kasi ito yung magli-lead lalo na dun sa mga growing up, kaya mga leaders, mga youth. Yan, ano? Actually, kung titingnan natin later on ay ma-address yung mga youth dito. Lalong-lalo na kasi itong mga advices ni Solomon ay sa kanyang anak. Marami dito, Pastor eh. Yes. Pero tignan natin, Pastor, dito lang sa verse 2. Sabi niya dito, to know wisdom and instruction, Yes. to perceive the words of understanding. Yung wisdom, Pastor, ano yung pinaka-layman word or terms na pwede nating ma-define yung wisdom? Mhm. Wisdom po ay yung actually dalawa yung pag sinabing wisdom, dalawa po. Ang wisdom consists of what and how. Pag nasagot natin yung what and how, ay that comprises what wisdom is. Halimbawa, ang Panginoon, ano yung mga what, ano yung mga bagay na approved, pleasing, acceptable sa Kanya. So, ito na ngayon, we make a list kung ano yung mga bagay na acceptable, approved, pleasing sa Kanya. Now, ang susunod niyan, how can you possess those things? How can you be acceptable sa Kanya? How can you be pleasing sa Kanya? How can you be accepted sa Kanya? Pag yan ay nasagot mo, you are living in a life full of wisdom. Ayun po ang ibig sabihin ng wisdom. Kaya fear of the Lord is the beginning of wisdom. Kung ikaw ay ang tao ay naisip niya someday darating yung oras, araw na ako'y tatayo sa harapan ng Panginoong Diyos. Anong gagawin ko para ako'y maging katanggap-tanggap sa Kanya? Yun na yun. Kaya i-design niya ngayon yung mga bagay na ano siya, acceptable siya, approved siya sa ating Panginoong Yahweh. Kaya magkakaroon siya ng wisdom. Yes. Kasi parang may nakikita kong kwan dito, Pastor, yung wisdom eh. Opo. Yung una is to know, Yes. to know. perceive, Absolutely. and to receive. Yes. Ayun, parang doon sa verse 2 and 3 eh. Okay. To know wisdom, sabi niya, to perceive the words and understanding, to receive the instruction of wisdom. So, Yes. ang wisdom, Pastor, ay nandyan lang, nawakan natin. Pwede kasi nating hindi i-receive pala ito. Pwede. Kasi, ano naman to like, as we know Yahweh, He gave us free will. Kaya nga He gave us a capacity to understand, and yet yung will natin, hindi niya ginagalaw. Kaya tayo pa rin ang magdi-decide, either we will accept or we will reject kung ano yung mga offers, mga paanyaya niya sa atin. Ayun. So, siguro talagang sa atin ay receive na lang natin. Dahil alam natin, ang isang wisdom kasi dito is alam natin ang ating Panginoon someday ay He will judge us. So, may judgment na parating. So, siguro alam natin na dadaan tayo dyan. We will make it right. Yes. Habang nandito tayo at etong Proverbs na ito yung Yes. guidance natin Opo. para maging righteous and godly tayo rito.
Ang ano diyan na Brother Fernan ay bakit ngayon ang mga tao ay naging disinterested sila to know the wisdom coming from God. Ayan, ang isang bagay na ito na po yung panahon. Yes, ang Bible, even Paul wrote about this kind of generation we are in, na kumbaga magiging godless ang mga tao, magiging lovers of selves sila. Ito yung magiging outcome nito eh. Pero ang tanong is, bakit humantong sa ang mga tao ay disinterested sila sa wisdom ng ating Panginoon, no? I think I can just contribute a little bit of that. As you siguro, I'm sure meron kayong Brother Fernan. Ang sa akin ay parang naging so physical at material ang tao. Kaya when it comes to God, sasabihin niya, sino ba yun na di ko naman siya nakikita? At paano ko mapatunayan na nandun siya? So kung hindi siya mapatunayan, why would I bother na to consider yung kanyang, kung ano yung approve sa kanya, acceptable sa kanya? Why would I bother doing that? Na pwede ko naman i-enjoy lang ang buhay na ito. And who knows kung meron ngang buhay after this life. Kaya ang mga tao, napunta sila dun sa, they're so less interested sa mga bagay patungkol sa salita ng, kumbaga, salita ng Diyos or sa mga bagay na patungkol sa Diyos. Sa inyo, Brother Fernan, ano yung nakikita nyo, or what do you think why people are so disinterested sa wisdom coming from Yahweh now these days? Kasi Pastor, yung parang nakikita ko dyan is pag sumunod tayo sa wisdom ng Panginoon, parang mahirap. Parang ang tao ngayon is yung conveniente nila, ang kanilang inuuna, parang to follow the example or to obey the Lord is parang napakahirap na gawin. Yeah. So, ngayon, yung mga na lang, kasi nandyan na yung technology, I think one factor yan. Yung mga technology na imbis na tayo ay nakafocus tayo sa salita ng Panginoon, ay kinukuha niya yung oras natin dahil sa technology. Maraming pagkaabalahan. Parang yung technology is a one way na weapon yan ng kaaway para i-divert yung attention natin, Pastor. At hindi lang yan, yung mga tao, yung mga, maski sa government, yung mga leaders dyan ay disinterested sila dun sa wisdom, anong nangyayari sa mundo ngayon. Parang kaguluhan. Nandyan na dahil malakas ka, you take advantage of the smaller nation. Yes. Parang ganun. So wala silang sinusunod na parang fear of the Lord man lang or wisdom na ito dapat tulungan ko itong bansang ito para matulungan din niya maging kabahagi ako sa pag-uunlad. Parang ganun sana, Pastor eh. Pero hindi, gipitin ko ito para maging puppet ko ito para makontrol ko siya at gawin niya yung gusto ko. Parang pati sa mga agenda ng ating gobyerno, sa mga ibang, hindi lang sa Pilipinas, kundi all over the world, yung mga nation ay hindi guided ng mga salita ng Panginoon. Kaya look yung kinahiyat ng mundo natin ngayon. Tama. Na pati yung mga weather, lahat pinapakialaman. Ang wisdom dyan, that is the creation of God. At hindi natin alterin yan. Ina-alter nila. And we are suffering tremendous parang typhoons, mga extra malalakas na typhoons, saka lindol, name it, yung mga disaster na nararanasan natin because of mga tao ay walang wisdom. Yes. Parang one day, magandang pag-usapan yan, Brother Fernan, na something na
hindi usual na naririnig sa mga talakayan tulad Oo. na maybe this time ay sa programa pong ito one day may present din namin yung mga bagay na hindi po usually napapag-usapan, ano po. But dito, by the way, si Sister Tess from California, once again, naka-online siya. She said she is watching ang ating program. Now, itong sinabi ninyo, Brother Fernan, only if people, kung ang mga tao lang, I will read the scripture and will pray to God na to grant them boldness, kumbaga tapang, na kung ano yung itinuturo ng ating Panginoong Diyos, Yahweh, sa kanyang salita, ay bigyan sila ng tapang na isa buhay ang to put it in their life application, ang mga habilin, mga instructions ng ating Panginoon, ay they will be granted faith. They will have faith. Now, when you have faith, ang mangyayari dyan ay you will learn how to trust ang ating Panginoong Diyos. Yes. Once you start trusting Him, doon mo makikita na God already figure out, He already prepared your life from beginning, from the day you were born until the day you will die, that God already provided all the things that you need sa buhay na ito. Doon mo ma-realize yung involvement ng ating Panginoong Diyos sa atin. Kaya lang, ito na, Brother Fernan, lalo na tayong mga Pilipino, ay parang sometimes pumapasok tayo dun dahil sa dami ng mga administrations, mga presidenteng dumaan at naghari sa atin. Parang marami pong mga tao, lalo na sa tayong maliliit na tao, hindi po tayo members sa social club nila, mga elite club nila, ay hindi po tayo nabibiyayaan na kung ano dapat anong meron dito sa Pilipinas. So, nang una, Brother Fernan, na mga natural minerals lang ay nandito po. Ang dami pong nakikinamag dyan. Kaya yung mga foreign miners ay nandito sila. Pero ang nabibigyan lang ng balato dyan ay yung kasama sa mga social elite club, no? Sila lang. Pero tayong maliliit, wala. Kaya tayo ngayon, nag-isip tayo, kung ang government ko ay is not doing anything for me, well, gagawa ako ng pansarili kong diskarte. How can I move up sa buhay na ito? How can I survive sa buhay na ito? Parang nasanay tayo na yung nakakataas sa atin actually is not thinking for us. Yes. Is not thinking for us. Yung mga nakaupo, mga nasa Malacanang, they're not actually thinking for us. So at times, Brother Fernan, kukonect natin yan sa Diyos mismo. Yes, oo. Absolutely different po ang ating Panginoong Yahweh. Ang ating Panginoong Yahweh, hindi lang po siya nasa luklukan niya, sa kanyang trono, hindi lang po siya superpower, Almighty God, hindi po siya nagpapaserve sa atin, kundi siya po ang ating creator. Before He created you and I, He already prepared everything, all the things na magiging need natin sa buhay na ito. Kaya minsan dalhin natin sa konteksto ng Bible kung sino po ang Diyos natin na watching over us. Kaya the moment we realize that, wow, ito palang buhay na ito is a life to experience, is a life that I can know the instructions, precepts ng aking Panginoong Diyos, is a life that I can actually present before Yahweh and be His servant for the rest of my life. Wow! Who can beat that life? Kumbaga, yung
bigla ka ngayon nakalaya dun sa mga marami mong gustong gawin sa buhay, and yet alam mo, yan are not actually the very things that makakatulong hindi lang sa buhay mo, sa buhay ng pamilya mo, o sa buhay ng loved ones mo. Why? Because you're not creating a new, a different circuit, kung ano yung circuit na ginrant na ng ating Panginoong Yahweh sa ating buhay. Iyon ang wisdom na dala ng scriptures sa bawat isa po sa atin. And yet, maraming mga tao, they rather be enslaved dun sa system na fearing or tinatakot sila na ganito mangyayari sa iyo. Gawa ka ng pansarili mong diskarte para ikaw ay umahon sa buhay na ito, maging umasenso ka o whatever that is. Yung kung ano man yung mga ina-ambition, dinidesire ng mga kapwa Pilipino natin. Yan na nga ang resulta, Pastor, ng kwan eh. Pag ang system ay parang hindi siya makatao o makadiyos, ang tao gagawa ng diskarte para sa kanya. Ayun na nga, gagawa At siya. nakikita ko yung mga religious people or yung mga sabihin na natin, Pastor, na may connection or sabihin na natin, Pastor, o naglilingkod sa Panginoon at siya ay nagtumakbong official. Yes. Sabihin na natin, o mayor man yan, o sa Senate, o sa president man yan. Yes. Hindi sila nananalo. Hindi sila nananalo. Oo, parang ang tingin ko, parang yung wisdom ng tao ay yung parang kung ano yung pagkakilanlan din na sa tao, parang ang Panginoon, pag connected ka sa Kanya, parang ayaw nila. Parang ito, pag pag nanalo ito, di bawal na ang magnakaw, bawal nang kasi magiging righteous ka na pag Oh, absolutely. right yung leader. Mhm. Kaya pero yung tao nakikita natin na ini-enekli na yung nagbibigay ng vote buying, parang yan. Okay. Doon sila natatakot. Dahil ito, binigyan ka tapos ano kayang gagawin sa akin ito pag hindi ko binoto, tinanggap ko na yun. Tama, Kaya, tama. Parang ang fear niya is dun sa tao mismo. Okay. Hindi yung kung sa fear of the Lord sana is kung itong buboto kong tao ito, di paano kayo yung relasyon niya sa Panginoon? Guided ba kami ng wisdom o parang doon pa lang sa pagbigay pa lang ng pera sa boto is mali na eh. Okay. So, kaya nakikita ko, Pastor, wala akong makitang mga pastor man dyan o ano na nanalo. Kasi yung tao ay hindi sila exposed sa salita ng Panginoon. Really, what they fear is men, hindi ang ating Panginoon. Okay. Yun ang obserbasyon ko lang, Pastor, sa mga pan natin. Bakit yung wisdom ng Panginoon is hindi ganong interesado ang mga tao? Yes. Kaya makita din natin yung more confusion about this life. Yung ang tao hindi niya na malayo na ma-discover na niya kung ano talaga yung existence, kung ano yung role niya, ano yung purpose ng partisipasyon niya sa life na ito. Malayo po parang so many doors bago siya makalaya doon. Pero I believe